Pangahas ka. Pangahas ang uri mo. Hindi ko papayagang manaig kayo sa lugar na ito. Kung kailangan kong makialam, ay gagawin ko ito ng walang pagdadalawang isip, alang-alang sa mga nilalang na naninirahan sa kagubatan. Galit na wika ni Mapulon. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-agos ng napakalinaw na tubig sa mga baging. Unti-unting naninigas ang tubig na yon hanggang sa naabot nito ang katawan ng gabunan. Sa hindi inaasahang pangyayari, biglang nagsisisigaw ang gabunan na parabang sumusuot sa kaila-ilaliman ng kanyang katawan ang tubig na umaagos sa mga baging. Makalipas lamang ang ilang minuto, biglang tumigil ang gabunan sa kanyang pagsisigaw hanggang sa namuti na lamang ang mga mata nito. Agaran din itong napahandusay sa lupa na wala ng buhay. Sa paglapat ng katawan nito sa lupa ay ang pagbalik nito sa kaanyuan na siyang naging hudyat na wala na talaga itong buhay. Si Pio Carpio naman noon, patuloy pa rin ang pakikipaglaban sa mga iilang kasama ng gabunan. Dahil sa pagpaparamdam noon ni Mapulon, naging agresibo ang gudur na siyang kasangga ni Pio Carpio. Animoy inutusan ito ni Mapulon na tulungan ang kanyang kaibigan sa digmaan. Sa paglitaw nito sa harapan ng mga nilalang, walang habas itong nanguha ng mga kaluluwa ng mga aswang. Minuto lang noon ang pagitan nang tuluyang malipol ng gudur ang kanilang buong kalaban. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili nila Gonzalong sunugin ang mga katawan ng mga aswang gamit-gamit ang tabak ni Mapulon. Gonzalo, nais kong ubusin mo ang angka ng uring ito sa bundok ng iyong baryo. Ayokong merong napakasamang nilalang ang naninirahan sa kagubatan na naghahangad ng pagkawasak nito. Kaming mga diwata ay labis na ikinokondena ang ganoong uri ng gawain. Gawin mo ang lahat ng iyong makakaya, Gonzalo, upang mailigtas ang bundok ng inyong baryo. Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng tulong sa oras ng iyong pangangailangan. Wika ni Mapulon. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong nawala sa isipan ni Gonzalo. Kasabay ng pagkawala nito ay ang muli nitong pagsunog sa mga bangkay ng mga aswang. Nang maubos na niyang sunugin ang lahat ng bangkay sa paligid, pinili niyang lumapit na kay Kaloy at kay Pio Carpio. Pansin na pansin noon ni Gonzalo ang panghina ng katawan ni Kaloy dahil sa labanan. Kaloy, ayos ka lang ba? Tanong dito ni Gonzalo. Ayos lang naman ako, kuya. Kaya pa naman kahit papano. Sagot ni Kaloy. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-akbay dito ni Gonzalo. Sa pagdating nila sa kanilang kubo, pinili nilang magpahinga na muna sa sala bago tuluyang umidlip. Napakalalim pa kasi noon ng gabi, kung kaya't marami pa silang oras upang matulog. Tio Carpio, ano ho nag-uudyok sa diwata ng panahon upang makisali sa labanan? Hindi ba't merong batas na sinusunod ang mga diwata na pumipigil sa kanilang makisali sa digmaan ng mga tao? Tanong ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Tama ka, Gonzalo. Merong batas ang mga diwata, pero katulad din ng batas ng mga tao, meron din itong pagbubukod na tinatawag. Halimbawa, maaaring makisali ang mga diwata sa mga ginagawa ng tao kung labis na nitong naapektuhan ang kanilang katahimikan. Maaari din silang makialam kung ang gawain ng mga tao
ay magdudulot sa kanila ng problema sa hinaharap. Ilan lamang yan sa mga batas na pinanghahawakan ng mga diwata bago makialam sa gawain ng mga tao. Paliwanag naman ni Pio Carpio. Tio Carpio, wala pa naman hong ginagawang nagdudulot ng panganib sa kagubatan, hindi ba? Dagdag naman ni Kaloy. Tama ka, Kaloy. Wala pa sa ngayon. Siguro dahil sa binitawang salita noong mga nakaraang nakalaban natin, kung kaya't naging sapat ito kay Mapulon upang makisali. Tandaan ninyo, konektado si Mapulon sa katauhan ni Gonzalo, kaya naririnig nito ang lahat ng mga naririnig ni Gonzalo. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig nila Gonzalo ang paliwanag ni Pio Carpio, doon nila napagtanto ang rasong pinanghahawakan ni Mapulon. Maaaring may punto nga naman kasi si Pio Carpio sa lahat ng kanyang mga sinabi. Sa paglipas ng kanilang pag-uusap, napakarami na nilang natalakay na paksa na halos hindi na nila napansin ang bilis ng takbo ng oras. Pagsipat ni Gonzalo sa labas ng kanilang bahay, doon niya nasilayan ang pagkulay asul ng kalangitan. Isa itong indikasyon na malapit na ang bukang liwayway, kung kaya't inilahad niya rin ito kay Pio Carpio upang magkaroon sila ng pahinga kahit konti. Sa pagsapit ng umaga, balik trabaho na ulit ang mag-ama. Sila Pio Carpio at Kaloy noon, piniling umuwi muna ng kanilang tahanan upang magdala ng gamit sa kubo ni Gonzalo. Alam kasi nilang hindi pa doon nagtatapos ang kanilang magiging sagupaan sa angkan ni Sinsimon. Si Suplito naman noon ay parabang tuluyan ng nalimot ang lahat ng mga kaganapan na kanilang napagdaanan. Hindi na ito ipinaalala ni Gonzalo sa kadahilan ng maaaring magdulot pa ito ng matinding takot at pagkabahala para sa kanyang kaibigan. Sa paglipas ng oras ng kanilang trabaho, naging maayos naman ang lahat. Hindi na nagawang magparamdam ng angka ni Sinsimon. Gawa ng alam ni Gonzalong nadala ito sa huli nilang pagsasagupaan. Hindi na muna nila ito inisip, gawa ng abalang-abala sila noon sa paghahabi ng abaniko. Sulay, Mirno, maraming salamat sa pagtulong niyo sa aming trabaho. Hayaan niyo, kapag nakuha na namin ang aming sweldo sa ating ginawang trabaho, ay bibigyan ko kayo ng parteng kaparehas ng aming serbisyo. Marami na kayong nagawang tulong sa akin, kaibigan. Kung kaya't labis ko kayong pinapahalagahan. Wika ni Gonzalo. Huwag niyo ho kaming alalahanin. Hindi hamak na mas marami kayong itinulong sa amin kumpara sa trabahong ibinibigay ninyo ngayon. Hayaan ho ninyo, mas lalo pa naming pag-iigihan ang paggawa ng abaniko upang malaking salapi ang makuha ninyo sa ating trabaho. Sagot naman ni Sulay. Habang nag-uusap noon sila Gonzalo, panay lang naman ang paghabi noon nila Nognog at Suplito. Sa pagsapit ng hapon, pinili nilang dumiretso na pauwi gawa ng meron pa naman silang ulam para sa gabi. Nagdala din kasi noon ng pagkain si Pio Carpio, kung kaya't hindi na nila kailangang mamalengke. Sa pagdating nila sa pamamahay ni Gonzalo, nadatna nilang naghahanda na sila Pio Carpio para sa paglalim ng gabi. Habang abala kasi noon sila Gonzalo sa trabaho, panay naman ang paglibot nila Sulay upang mangalap ng mga impormasyon tungkol sa angka ni Sinsimon. Sa paglilibot nila sa mga baryo sa Ulutanga, doon nila napagtanto na hindi biro ang angkang kanilang kinakaharap. Ayon sa mga napagtanungan nilang mga albularyo, ang angka ni Sinsimon na naroon sa baryo nila Gonzalo ay pinamumunuan ng 2 matandang mag-asawa.
Napakatanda na umano ng mga ito at ito rin ang ama ng lahat ng kaanib ng kanilang angkan. Literal na ang babaeng namumuno sa pangkat na yon ay nagluwal ng mga naging pundasyon ng kanilang angkan. Meron din umano itong itinatagong bertud na nanggaling pa sa mundo ng engkanto. Kilala ito sa tawag na dignum. Dignum, tiyo? Hindi ba't masyadong mapanganib ang gamit na yan? Akala ko, sa mundo lamang ng mga engkanto, makikita ang orihinal na dignum. Gulat na tanong ni Gonzalo. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Ang hawak na dignum ng matandang yon ay isang napakaliit lamang na piraso ng totoong dignum. Maaaring nakuha ito ng matanda sa pagtatapos ng digmaan ng mga engkanto laban sa diablong naghahari sa mga insekto. Kung hindi ako nagkakamali, ang totoong dignum ay nakalagay sa baryo ng mga dalubhasang antingero na siyang kaibigan ni Ruben. Makakaya nating labanan ng angka ni Sin Simon, iho. Magtiwala ka sa kakayahan mo at sa kakayahan ng mga kasamahan mo. Paliwanag naman ni Pio Carpio. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang angka ni Sin Simon ay kasalukuyang alipin ang lahat ng nasa ilalim ng pamamahala ni Gonzalo. Ginawa nila ang bagay na yon upang sapilitang palitan sa kanila ang gabunang nangangalaga sa baryo. Dahil sa pagmamalabis nilang makuha ang bertud ni Gonzalo. Marami din umanong naglilibot na mga aswang sa paanan ng bundok. Kung kaya't madaling matutunugan ng mga pinagkakatiwalaan ng dalawang matanda kung sakaling merong pangahas na pumasok sa kanilang pugad. May mga mangilan-ngilan ring nagsasabing marami pa ang kauri ng mga ito sa kanilang iniwang baryo sa Tigbaw. Dahil sa mga narinig noon ni Gonzalo, wala na siyang pagpipilian kung hindi ang harapin ang mga ito. Hindi niya kasi maatim noon ang paghihirap ng kanyang mga kauri habang siya ay malayang nagtatrabaho sa habian ng abaniko. Noon ding mismong gabi, napagdesisyonan ni Gonzalo na tunguhin ang kanilang baryo. Sabi ko na nga ba, Gonzalo, magpapadalos-dalos ka na naman sa iyong desisyon. Huwag kang mag-alala. Kanina pa naming 4 na pagpasyahan ang pagtungo natin sa baryo. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, tumawa lang naman ito at nagligpit na ng kanyang gamit. Sila Sulay ay ganoon ang ginawa upang kahit papaano'y makatulong sa kanilang mga kasama na muling mabawi ang baryo. Kahit nasusunog sila sa ipinapadala sa kanila nila Pio Carpio, naging matatag pa rin ang mga yon upang tuparin ang kanilang misyon. Sa pag-alis nila sa pamamahay ni Gonzalo, ibinili ni Pio Carpio ang 2 niya pang natitirang batong itlog upang palakasin ang pananggalang ng pamilya ni Gonzalo. Doon na din piniling matulog ni Suplito upang kahit papaano'y mabantayan niya ang mag-ina ni Gonzalo. Sa pagtahak ng pangkat ni Pio Carpio patungong baryo, pinili nilang magmasid ng maigi sa buong paligid. Hindi na kasi nila nagawang magdala ng sulo dahil ayon kay Pio Carpio, labis na mabubulag sa liwanag ng apoy ang mga nilalang na naninirahan sa kagubatan. Maaari kasing ang iilan sa mga nilalang na naninirahan sa bundok na kinaroroonan ng baryo nila Gonzalo ay nagawa ng bumaba dahil sa pag-iba ng presensya sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila Pio Carpio sa paanan ng bundok, kasabay ng pagsipat nila sa paanan nito
ay ang mga nilalang na nakaabang na sa kanilang daan patungong baryo. Dahil sa kanilang mga nasilayan, bigla silang napahinto sa kanilang paglalakad upang pagmasdan ang mga nakabantay sa daanan. Sa pagsipat nila Gonzalo, doon nila napagtanto na ang mga nagbabantay sa lugar ay mga kamag-anak ni Simon. Dahil sa hindi pa naman sila naaamoy at nakikita ng mga ito, pinili nilang muling magkubli sa paligid. Sa pagkakatanda ni Gonzalo, nasa 5 lamang ang bilang ng mga yun, kung kaya't madali niya itong mapapatay kung nanaisin niya. Bago siya gumawa ng kanyang hakbang, pinili niyang isang guni muna ito sa kanyang tiyuhin. Tio Carpio, ako na po ang bahalang maglinis ng mga yan upang makadaan tayo ng tahimik patungong baryo. Mabilisan lang ang gagawin ko, kung kaya't maging aktibo kayo sa inyong pagpasok sa paanan ng bundok. Wika ni Gonzalo kay Pio Carpio. Sige iho, kung yan ang nais mo. Mag-iingat ka dahil baka may mga nakaambang patibong sa paligid. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap tungkol sa plano, agara naman itong isinigawa ni Gonzalo. Pabulong niyang binabanggit ang kanyang engkantasyon upang hindi ito marinig ng mga aswang. Sa pagpalit ng anyo ni Gonzalo, pinili niyang magkubli sa mga damo habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa mga ito. Hindi na niya muna kinuha ang tabak ni Mapulon upang hindi maramdaman ng mga aswang ang kanyang pagdating. Nang makarating na siya sa parte ng kakahuyan, agaran din namang sumuot dito si Gonzalo upang marating ng mas maaga ang kinaroroonan ng mga aswang. Nang tuluyan na siyang makalapit, pinili niyang pagmasdan ang mga ito sa kanilang mga ginagawa. Rinig na rinig noon ni Gonzalo ang pinag-uusapan ng mga ito habang sila ay nagbabantay sa paligid. Ayon sa isang aswang, matinding pagbabantay umano ang kanilang dapat gawin doon sa bundok dahil ayaw ng kanilang pinuno ang merong makapasok na kahit na anong nilalang sa kanilang pinagpupugaran. Lahat ng makikita nilang hindi nila kauri ay walang awa nilang kinikitila ng buhay. Alinsunod sa utos ng nakatataas sa kanila. Nang marinig ito ni Gonzalo, hindi na ito nagdalawang isip na patayin ang mga ito. Dahan-dahan niya itong nilapitan habang nag-uusal ng mga sabulag sa paligid. Sa paglapit dito ni Gonzalo, doon niya agarang kinuha ang tabak ng diwata ng panahon. Kasabay ng pagkuha dito ni Gonzalo ay ang agaran niyang pag-unday sa isang aswang na nakatalikod. Putol kaagad ang ulo nito na siyang labis na ikinagalit naman ng 4 pa nitong kasama. Walang sabi-sabi, sinugod nito si Gonzalo ng magkakasabay upang ipaghigante ang namatay nilang kauri. Sa pagsugod ng mga ito sa kanya ay ang dahan-dahan nitong pagpalit ng kanilang anyo. Paglapit ng mga ito kay Gonzalo ay siya namang pagsipat niya ng pagkakataong maundaya ng tabak ang 2 sa mga ito. Pagdapo ng 4 na aswang sa lupa, ang 2 sa mga ito ay bumulagta na lamang habang nagniningas ang apoy sa katawan. Sino ka ba? Bakit mo pinapatay ang uri namin? Tanong ng isang aswang. Sino ko? Ako ang gabunan ng mga aswang na inalipin ninyo. Naririto ko sa bundok upang kunin ang aking mga tao sa inyong mga kamay. Wala akong ititira sa inyo, mapabata man o matanda. Galit na sagot ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito
ay ang muli niyang pagsugod sa mga nilalang na nasa paligid. Hindi na nagawang makapalag ng dalawang yon, gawa ng hindi nila masundan si Gonzalo. Sa paglapit ni Gonzalo dito, agaran niya namang pinaghahampas ang kanyang tabak sa katawan ng mga ito. Sa bawat pagtama ng tabak sa katawan ng mga aswang ay ang walang putol na pagtulo ng mga dugo nito habang dahan-dahang nagliliyab. Matapos yan, tanging pag-ungol na lamang ang nagawa ng mga aswang na yon habang ito ay bumabagsak sa lupa. Kitang-kita ni Gonzalo ang paghihirap nito habang paunti-unting tinutupok. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang mga bakas nito sa kanilang kinaroroonan. Kasabay ng pagtupok ng mga aswang na yon ay ang agara namang pagpasok nila Pio Carpio. Habang sila ay patuloy na naglalakad sa bundok, pinili nilang maging maingat sa lahat ng kanilang gagawin at daraanan. Pansin kasi nila noong hindi na ordinaryo ang mga naninirahan sa bundok na maaaring paglaruan sila. Sa paglipas ng oras, halos may mga iilan sa mga aswang ang nasipat nilang lumilipad sa himpapawid. Hindi na lamang nila ito pinansin sa kadahilanang maaaring naghahanap lang ito ng mga makakain. Tio Carpio, puntahan natin ang kaibigan ko upang hingian ng tulong. Alam kong hindi ako nito magagawang talikuran sa oras ng pangangailangan. Wika ni Gonzalo. Kaibigan, sige, ikaw ang bahala, iho. Basta siguraduhin mong hindi siya malayo sa bundok na ito upang hindi masayang ang pagkakataong iyong nilikha sa ating pagpasok. Kapag ipinagpabukas pa natin ang plano, maaaring maging mahigpit at mahirap na para sa atin ang muling pasukin ng baryo. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, tumangulang naman ito upang sumang-ayon sa sinabi ng kanyang tiyuhin. Dahil sa alam ni Gonzalo ang bawat sulok ng bundok, kaya naging madali para sa kanila ang mapuntahan ang nilalang na bihasa sa pamumugot ng ulo. Nang marating nila ang tagumpay nito, nadatnan nila itong naghahasa ng palakol sa gilid ng kubo. Nang maramdaman nito si Gonzalo, agad din naman siyang tumigil sa kanyang ginagawa. Magandang gabi sa iyo, Ginoong Gonzalo. Masaya ako at muli tayong nagkita sa lugar na ito. Akala ko, tuluyan mo nang inabandona ang iyong mga kababaryo. Wika ng mamumugot ng ulo. Pasensya ka na kung ngayon lang ako. Alam kong ako ang hinihintay mo upang makagawa ka ng hakbang sa pagbawi ng baryo. Humanda ka dahil ang hinihintay mong araw ay ngayon na. Sagot naman ni Gonzalo. Okay, kamusta kayong lahat? Kamusta? Pasensya na kayo, hindi ko natupad yung 1 hour kasi medyo kinakapos-kapos pa ako ng hinga. Tsaka marami pang plema, tas umuubo-ubo pa. Well, kaya naman na nating magtawid pero hindi siguro ganun kahaba. Mga 20-minute lang ganun. Kaya kung mapapansin niyo pati sa pagsasalita ko medyo nag-iingat pa ako kasi hindi ba tayo 100%? Siguro mga nasa 95, 96 tayo. Pero all goods na yun. Pwede na natin siyang trabahuhin. Huwag kayong mag-alala. Pipilitin natin maka twice, thrice sa isang araw kasi nandito lang naman ako sa bahay, nagpapahinga. Kapag medyo magaan yung pakiramdam natin, na-rate tayo. Kapag medyo mabigat, pahinga. Ganun lang, palitan lang hanggang sa magtuloy-tuloy na ulit kasi alam ko babalik din naman to agad. So ngayon, pagdamutan nyo na yung mga 20 plus minutes pero 2 to 3 ang lapag natin everyday. So may kasunod pa to, may 51 pa tayo. Sana mahintay ninyo at
Maraming salamat sa paghihintay nyo sa akin. Sa tagal kong nawala, pasensya na kayo kung nabitin kayo. Nandito na ako ulit para maghatid ng kwento sa inyo para hindi kayo mabitin. Yun lang, kita-kits tayo sa 51 mamaya. Salamat.